Hi mga paps, pupunta tayo sa Santa Teresita, Iriga pero dadaan tayo dito sa Bagong Bayan, Baaw. Let's go! So kung nakikita nyo mga paps, dito na ako sa Baaw Community College, ayan. Tapos ito, Barangay San Juan, Baaw to. Pupunta tayo sa Bagong Bayan, Baaw, dyan sa una-unahan. Liko lang tayo sa kanan, tapos makikita na natin yung Bagong Bayan, Baaw, papunta sa Bagong Bayan, Baaw. Ayan, so liliko na tayo mga paps dito sa may kainan. May ano naman, may palatandaan naman sila. So ayun mga paps, wala namang ibang lilikuan dito, kaya diretsuhin lang natin itong daan na ito. Okay? Let's go! So ayun mga paps, nakita na natin yung karatula ng Bagong Bayan. So nandito na tayo ngayon sa Bagong Bayan, Baaw. Bali, dediretsuhin lang natin ito mga paps. Tapos ayan, kung makikita nyo, medyo lumuwag yung daanan niya kasi may mga kabahayan dito. Kumbaga ito naman yung sentro ng Bagong Bayan sa Baaw. Ayan, kung makikita nyo, kaliwat kanan yung mga bahay dito. Hindi naman nakakatakot, lalong lalo na pag gabi. May mga ilaw naman siya. Diretso lang mga paps kasi may mga may mga likuan kasi dito pakaliwa, meron ding pakanan. Basta diretso lang yung daan. Ayan, kung nakikita nyo, nadaanan na natin yung paaralan dito sa Bagong Bayan, Baaw. Diretso lang. Tapos makikita naman kayong mga signages papunta dun sa Barangay San Jose. Tapos papunta dun sa Pugay, Baaw, Kamsur. So ayun mga paps, so kung mapapansin nyo sa una-unahan, may makikita kayong irrigation. Ayan, panimula yan na ibig sabihin yan, magsisimula na yan. Ito yung irrigation. Dadalo ito papunta dun sa sentro ng Baaw. Tapos kung saan pa, papunta to dun sa may Bula. Yan, papunta dun. Tapos itong daanan na ito pataas, kung makikita nyo, ito yung mga paps, kumbaga sumikip na yung daanan niya hanggang sa one way na lang ito. Pero sa mga 4 wheel siguro kasya naman. Ayan, may nakasalubong akong tricycle. Ayan, kasya naman siya. Kaya lang habang tumatagal medyo mas lalong sumisigip mga paps yung daanan. Kung dito hindi na kasya yung 4 wheels dito, one way na lang to. Pag mga paps, recommended tong daanan, pero pag gabi na ako, wag kayo dumaan dito kasi nakakatakot sobra. Walang ilaw, walang mga bahay. Nako.